Usa ka mayong gabi mga angkol ug mga anti. Tugutin sad ko ninyo na mga nasa katahuran nini mga orasaha. Magandang gabi sa iyo, show. Magandang gabi sa inyo mga kabisyo. At syempre naman po, ito naman po ang ating naandan. Ayan, ang inyong programa tuwing gabi, Lunes hanggang Biyernes, 9 p.m. hanggang 12 midnight. Ito po ang programang Totoy na Love. Ayan, tutoy tayo simula 9 hanggang 12 midnight. Ako po si Totoy Bato. Yo, Wardzo! At eto, meron po tayong good news mga kabisyo, ha? Especially yung mga pamilya po na medyo super busy. Wala na pong panahon sa kanilang mga anak o kaya naman sa mga mahal sa buhay. Tama-tama, no? Mag-Star City po kayo, no? Simula ngayong araw na to, ngayon ay Miyerkules. Ayan, Miyerkules hanggang Sundays po, bukas na po ang Star City. Pag Wednesday to Friday naman, 1 p.m. hanggang 10 p.m. yan. At pag Saturday to Sunday, 1 p.m. to 10 p.m. Ayan, no? Sarap talagang mag-Star City kasama ang inyong mga mahal sa buhay. Yo, Wardzo! Ayan, at again, no? Once again, no? Sa mga kakatutok lang sa atin dito, welcome po sa ating programa, Totoy na Love. Sa mga nandyan po sa lansangan ngayon, no? Ayan, mga nagmamaneho, mga pinalangga nating mga uncle drivers, no? Hello sa inyo, no? Kumusta naman ang inyong mga lagay? Sana mabuti lagi at hindi gibuti-buti, ha? At sa gabing ito, mga kabisyo, siyempre, fresh na fresh po ang nangyaring ito. Oo, kagabi lang to, no? Pag-usapan natin ito tungkol sa bagay ng mga makabagong henerasyon, no? Na kung saan lahat ng tao siguro, no? Sabihin natin, can't live without it, di ba? Yo, Wardzo! Oo, kahit na naman mga uncle siguro at saka mga auntie din, no? Hindi lang mga makabagong henerasyon po mga kabisyo. Dahil, kagabi, yung biglang nawala ang Meta po mga kabisyo. Alam no, nawala yung Facebook, no? Nako, grabe pala pag nawala ang Facebook mga kabisyo. Sakit sa ulo, daming problema, hindi mo alam kung anong gagawin. Ay, magkalot-kalot ka sa imong kigol. Pero nung araw po mga kabisyo, no? Naalala ko lang nung araw, nung dati, walang-wala yan eh. Ay, hindi yan, baliwala yung social media, pero ngayon parang napansin natin na medyo hindi na nabubuhay ang tao pag walang social media, ha? Oo, yung sinasabi natin na nang biglang nawala yung Facebook, no, nagkaroon ng iba't ibang reaksyon at damdamin ang mga tao kagabi po, mga kabisyo. At eto lang, ha? Sa akin nga, ikwento ko lang sa inyo, no? Dahil nga nangyari sa akin, bigla akong nagulat kasi kumukuha kasi ako ng mga komento po ninyo mga kabisyo sa Facebook. Ayan, nung pagtingin ko, siguro mga 1 minute na lang yun bago ako mag-adlib. Biglang nag-log out ang aking account na sa Facebook. Sos, gikulbaan in tawon ang kigol. Oo, so wala akong nakuhang mga komento doon sa last adlib kasi biglang nag-log out. Eto na, so habang nag-adlib po ang inyong uncle, hindi ako mapakali po mga kabisyo kasi nabiktima din ako ng na-scam din ako dati. Alam mo yung hindi ako mapakali, parang namoblema ako, baka makuha na naman yung aking account. Simba ko palayo po mga kabisyo. Ayun, habang nagsasalita si Uncle Totoy, wala sa focus. Oo, parang lutang pastilan. Tama-tama din kaso bumalik din naman mga kabisyo. Ayan, so pag-uusapan po natin ngayon sa ating fan page po sa Totoy Bato Official etong nangyari kagabi. Nakalagay po, anong naramdaman mo nung biglang nawala ang FB mo? Ayan, no? Ang gagawin mo lang ay punta ka sa aking fan page, mag-comment ka doon at babasahin po natin yan maya-maya. Ayan. Ako po si Totoy Bato, ang inyong kasama hanggang 12 midnight. Dito lang po yan sa 90.7 Love Radio. May gabi. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Basic!